Hello guys, magpuan pa kong luto. Gubot pa kayo ang kitchen time. Plus is alas 4. Nawa mga labuno na wala na ngayon among buwan. Wala na ang amo ang itong mga hugaw. Panglaba na pod mi guys. Panglaba na pod mi. Napay trapo nga labunon. Pundo pang mga tubig. Samtang nagkuan pagkikiyamugit ko kaya samtang nagbalaba nagluto naglatag munggos sa gamay kaya nagtulog tripod bilingit pa kayo guys okay naghapon at least makalaba-laba namin isa maing buntag mga kasenyora. Sounds gamay guys. Bulingit pa kayo si senyora ha. Kaya alas 4 pa naglabaha pa siya. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit makapit na ang buhok ko. Ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na this is like a 257. Bulingit si senyora. Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay sa anuman kapalit na inalay kong pag-ibig. Kulang ang iyong pagtingin. Ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man napansin. Nagmatalas